Kalayong siya. Ito? Ito mo? Anghang. May muyong man siya. Isa. May muyong man siya. Gilang po. Pero pula-pula na siya. I'm gonna give you my heart, 'cause you're a sky full of stars. Tapos na, pera na. Nag-aumpisa na gani. Sorry, isa ko. Hindi, yung kapalita. Pula-pula yan ilong mo. Ayan. Nadulas na din na. Ayos na. Sa din na siya may katapon, Bino. Kung iba niya na sa Samsung na guro yay. Mas dami ang camera ka Samsung. Kung gabi lang. Mas dami iya Samsung. Tapos kung magtiyog-tiyog, kung numar tula gawag-ulag. Samsung. Hmm. Kining ganito gamit yung parehas kita Kasi wala akong bigay sa isa. inuuli po ka. Hindi pa tayo masarap. Dalang screen.